Amen. magandang magandang uh, gabi po sa inyo lahat pwede po ba kung papalapak tayo para kay Lord malakas may kasamang papuri may kasamang pagsamba sa ating Panginoon Amen let us bow our heads and let us pray Heavenly Father Lord salamat sapakat nadadama namin ang iyong presensya at ang iyong presensya ay sapat na para mabago ang buhay namin salamat sapat kami na dating kaaway mo ngayon ay kaibigan mo kami na dating walang relasyon sa iyo sa magita ng aming Panginoong Yesus, ngayon nadadama namin ang iyong presensya. Malaya kami nakapagpupuri sa iyo. Salamat sa iyong biyaya, kaya kami nabubuhay. Ayaw mo, o Diyos, muli sa aming pakikinig at pag-aaral ng iyong salita. Mangusap ka po sa aming Panginoon sapagkat naniniwala kami, O Diyos, ang iyong mga salita ay mabisa at makapangyarihan para magbago ng aming mga buhay. Salamat po, Ama, sa gagawin mo sa gabing ito at walang ibang mapapurihan, kundi ikaw lamang sa pangalan ng Panginoong Yesus, ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen. Sige, malakas ang palakpak, Lord. Tayo pong lahat ay makakaupo. Sa ating pagpapatuloy ng ating sinimulang series, I think, mag-isang buwan na po, ang topic na the assignment. Sabi-sabi nga natin sabihin, the assignment. Iba po yung sinasabing nating life purpose doon sa ating life assignment. O balikan ko lang po yung mga ilang bagay para bago tayo pumunta doon sa ating topic ngayong gabi. Ang purpose ng buhay ay nakatutok sa mas malawak na kulugan at kahalagan ng pag-iral ng isang tao. Habang ang life assignment ay tumutukoy sa mga tiyak na gawain tungkolin o responsibilidad na ginagawa ng isang tao sa paghakbang na kanilang layunin sa kanilang buhay. So ibig sabihin, yung life purpose natin, ito yung binigay ng Diyos na dahilan bakit tayo nabuhay. Amen. Katulad ng ang life purpose natin is to give God's glory sa lahat ng ating ginagawin maparangalan ang ating Panginoong Diyos. Yung ating namang life assignment ay yung mga araw-araw nating tungkuling ginagampanan na papunta o gumagampan doon sa ating life purpose. Tulad ng mga estudyante, your assignment ay makapagtapos ng pag-aaral. Ang ating mga, mga magulang na narito, ang inyong assignment, Bilang mga magulang ay palakihin ang iyong mga anak na may takot sa Panginoon. Ang mga mag-asawa, ang lalaki, sabi ng Biblia, mahalin ang iyong mga asawang babae kung paano minahal ni Kristo ang iglesia, ano pat namatay siya para dito. Ganon din mga babae, sabi, pasakop kayo sa inyong mga asawang uh, babae, mga lalaki. Ibig sabihin, ang bawat isa ay may assignment na ibinibigay ang Diyos. Sabi rin po natin, Our assignment is not our decision, but it is our discovery. Kailangan ma discover natin. Sabi sa katay mo, kailangan ma discover mo. Amen. Ma-discover natin ano ba yung pinagagawa ng Diyos sa atin. Amen. Kailangan malaman natin. At once na malaman natin, at yun ang naging topic natin nung nakaraang Sunday, your assignment is to be accepted, not altered. Pag nalaman mo na yung assignment mo, kailangan hindi mo ito baguhin, kundi gawin mo. Amen. So sa mga pinag-aralan na po natin sa loob ng ilang linggo, sino po rito ang nalalaman na niya ang kanyang assignment na nire ni Lord? Amen. Amen. Sabi mo din sa katabi mo, do not alter your assignment, but accomplish your assignment. Kasi isang araw, sabi nga natin ng Sunday, haharap tayo sa sa hukuman ng Panginoon at pananagutan natin lahat ng bagay na ating ginawa. Oo, sabi natin na karang Sunday, nakakapagod minsan, lalo kung assignment mo ay tao, nakakapagod. Nae-exhaust Naka, na, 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 tayo sa mga paggampan -tung, pag ng tungkulin natin sa ating mga assignment. Pero ang pinaka-highlights ng ating last Sunday, our cure for our exhaustion is our intimacy with Jesus. Ang sagot lagi sa ating kapaguran kasi totoo nakakapagod. May mga pagkakataon na papagal tayo sa mga assignment na binibigay ng Diyos sa atin. Pero wag natin kalilimutan, pinangako ng Panginoong Yesus, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Ang sagot lagi, sa misa mo, ang sagot sa, kapag, sa kapaguran mo, ay ang presensya ng ating Panginoon. Amen. Ngayon naman ang ating pag-usapan sa pagpapatuloy ng the assignment, pag-usapan naman natin, ang pera din po ay isang assignment. Money as an assignment. Okay? Sabi mo sa mo, ang pera ay isa ring assignment. Sabi ni Martin Luther ganito, There are three conversions necessary in the Christian life. The conversion of the heart, the mind, and the purse ang pagiging born again o pagiging kristyano ay merong tatlong kailangan mabago. Okay? Tulad nung sinabi ng ating kapatid na nagpatuto kanina, nabago bago yung kanyang puso. Di ba? No? Nagkaroon ng regeneration at ito ay ginawa ng Diyos sa atin nang tayong nakipag-isa sa ating Panginoong Yesus. Nabago bago yung puso, kailangan sumunod mabago ang isipan. At kailangan kasama rin na maborn again sa katabi mo, yung bulsa mo. Marami kasi mga born again Christian, yung busa nila hindi pa born again. Magaling mag-worship, magaling sumamba kay Lord, magaling mag-share, mag sumayaw, tumugtog. Pero pagdating sa giving, o doon sa blessing na binibigay ng Diyos sa kanila, palpak, hindi pa born again. Tanong mo yung katabi mo ngayon, kalabitin mo siya, born again na bubble sa mo. Kailangan na gin yung ating mga bulsa kasi ang pera ay isa ring assignment na binibigay ng Diyos sa atin. At yan ang ating pag-uusapan. Amen. Ako po'y naniniwala, lagi niyo po narinig sa akin, ang gusto ng Diyos tayo ay pagpalain at pasaganain. Dahil tatay natin siya, walang magulang, walang tatay na gusto niyang kanyang anak ay naghihirap. Gusto niya tayo ay pinasasagan at pinagpapala ng Panginoon. Kaya lang misan, hindi natin alam kung para saan ba yung perang binibigay ng Diyos sa atin. Kasi ang pera, totoo lang, pag wala ka, problema. Pakipindot. Di ba? Pag wala kang pera, sino rito yung walang pera nung problema hindi ba? Totoo naman, problema ang pera pag wala eh. 'di ba? May kasabihan, maraming tao hindi na takot sa end time. Anong end time, end time? End of the month, takot sila. Kasi ang daming bayarin eh. Tama? Problema 'yung walang pera, pero ano niyo po? Kapag marami ka rin pera, problema rin. Pakipindot. Totoo. Pag marami ka rin pera at hindi mo alam yung dahilan ng pera, baka yung pera pang yan ang maging dahilan ng pagkala mo sa Diyos. At marami po mga tao, pinagpala ng Diyos, nakalimot sa Panginoon. Kaya alam ng Diyos kung anong kakayanan mo na pagkakatiwala niya sa iyo eh. Amen. Na, na, dapat po maunawaan natin ano ba ang dahilan ng pera sa buhay natin. Kasi ito po ang, ang alam ko pong nais ng Diyos. Tulad ng sinabi ko kanina, gusto ng Diyos tayo pinagpapala ng Panginoon. Gusto ng Diyos kung paano, sabi ng 3 John 2, I wish above all things that you may prosper. Be in good health as your soul prospered. Kung paano pinagpapalang yung kaluluwa, ganun din naman pinagpapala tayo sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Hindi pwede puspus sa puspus ka. Pag uwi mo, wala kang mapakain sa, sa anak mo. At sasabihin mo, hindi, mag na lang tayo. Dali, dali natin sa kapuspusan ni Lord. Hindi pwede Tama? Kailangan malaman natin para saan ba ang pera kasi may dahilan. sa kung titignan natin ang lahat ng pangaral ng ating Panginoong Isus, almost 70 to 80 percent na kanyang pangaral may kinalaman sa pera. So what is money? Ano ba ang pera? Money is simply a medium of exchange recognized by a society or government as payment for goods and services. Ang pera po, ay simpleng ginagamit na pamalit sa lahat ng kailangan ng tao. Yes. Dati po, ang pamalit ay ginto, pilak. Nung unang-unang panahon pa, may exchange sila, maaaring baka sa kambing. Kung ano man yung ginagamit, hanggang naimbento, yung mamahaling mga, mga elemento, ginto, pilak, bandang huli, tinatakan ng muka, naging pera. Yun yung pinakadahilan ng pera. is a medium of exchange. And money doesn't have a life. Walang buhay ang pera eh. Bagamat may tao ang pera, pero ang pera walang buhay. It cannot act on its own. It cannot do good deeds and it cannot commit crimes. Basically, it neither good or bad. Ang pera po ay uh, walang buhay. Ikaw ang magpapasya kung para saan ang perang 'yan. Pwede mong gamitin 'yan sa mabuti o pwede mong gamitin sa masama. Nanya kayo? parang cellphone, lahat tayo may cellphone. Wala na yatang tao ngayon walang cellphone eh. Meron pa ba rito walang cellphone? Ah, imingi kayo kay Pastor Tisoy. Ang cellphone, neutral din 'yan. Eh. Pwede mo gamitin panira sa iba, mag-magchismis ka or manira sa iba. Pwede mo ring gamitin na mag-share ka sa iba, magpalakas. Ganon din na pera, pwede kang magbayad para no, manggulo -mang -mang ng pamilya o pwede kang mag para sa ibang pamilya. Walang buhay ang pera, depende kung saan natin ito gagamitin. Sabi nga ni Sylvester Stallone, money does not bring peace of mind. Hindi nagbibigay ito ng kapayapaan ng isip. Actually, it brings more problems. Sabi na ni Sylvester Stallone, nagbibigay pa ito lalo ng maraming problema. Everything is magnified 100,000 times it brings out some of the most vile characteristic that you can imagine. Kapag ka ang pera dumating sa iyo, dalawang bagay. Kung mabait ka, lalo kang babait. Eh mga Kristiyan, siyempre pinabait na tayo ng Panginoon. Tama. Dapat lalo kang bumabait pag may pera ka. Hindi pepedi ang dahilan ay sa pera na lalo kang mapapalayo sa Diyos. Tama. So wag nating habulin yung pera eh. Misan kasi, kakahabol mo ng pera, nasasacrifice na pati yung pagsamba mo kay Lord. Paglilingkod mo. Kakahabol mo ng pera. Eh, sabi nga ni Bishop Boy Ramos, mabilis tumakbo ang pera. Pag hinabol mo ng hinabol yan, mapapagod ka. Ang habuli natin ng Diyos nagbibigay ng pagpapala sa atin. Amen? Money can only do what You tell it to do. Ang buhay ng pera ay nasa paraan ng paggamit mo dito. So money is often considered as an assignment from God because it is seen as a resource that can be used to fulfill God's purpose on earth. So ang pera binibigay ng Diyos kasi may layunin ang Diyos. Kapag pinagpala ka ng Diyos, sa katabi mo pag pinagpala ka ng Diyos, may dahilan. May purpose. May assignment. Tandaan natin yan, ha? Kasi hingi tayo ng hingi ng blessing kay Lord. Sino rito mihingi ng pera? O aminin nyo. Di ba, Lord, bless me, kailangan ko, ng pam kailangan ko po ng ganito, kailangan, hingi tayo ng hingi. Tama? Pero alam nyo ba, na may dahilan bakit tayo bless ng Diyos? May purpose at may assignment bakit ka bless ng Panginoon? Tignan natin itong kwento ng ating Panginoong Isus sa Matthew chapter 25. Hanggang mamaya, I pray, habang nag-uusap tayo sa bagay na ito, mabuksan ng ating isipan. Kasi ako po'y naniniwala, nung, nung unang panahon ng mga Kristiyano, mga 1980s, 90s, ang usapan noon, kahit na mahirap ka, basta pupunta ka ng langit. Kaya nga may kanta noon eh, nung panahon namin noon. Kahit na kubo, ang aking tahanan doon sa langit. May ka, may ano, may kapayapaan. Alam niyo yung kantang yun? Ha? Hindi niyo alam, kita niyo? <laughs> sa tagal na. Kahit na kubo, kahit na kubo, ang aking tahanan doon naman sa langit. Ibig sabihin, ang hinihintay na maraming kristyano, na kayo, pumunta na lang ng langit. While, ang gusto ng Diyos, pagpalain tayo dito sa lupa. ba? Diba? Ano sabi ng panalangin ng Panginoon Yesus? Thy will be done here on earth as it is in heaven. Kung anong kalooban ng Diyos sa kaharian niya doon sa langit ay mangyari din dito sa lupa. Sabi sa katabi mo, gusto ng Diyos pagpalain ka. Kaya lang misan, mali ang ating isipan pagdating sa pera. Ulitin mo, sabi mo sa katabi mo, may assignment ang pera. Basahin natin in Matthew chapter 25, verse 14 to 30. Maraming truth tayo makikita rito. Okay? Ang title po rito, tanihagan tungkol sa tatlong alipin. May tatlong klase ng tao dito sa kwentong ito kung paano namamahala sa pera. Kaya sabi, ang paghahari ng Diyos, ay maitutulad sa isang taong maglalakbay. Kaya tinawag niya mga tauhan at ipinagkatiwala sa kanila ang kanyang ari arian Number one, tayong lahat ay katiwala lamang ng blessing na meron tayo. Wala tayong pagmamay-ari. Sabi mo sa katayong wala kang pagmamay-ari. You don't own anything. Everything is owned by God. Heaven is... For God, ang buong mundo ay sa Diyos. Gold and silvers are mine, the said the Lord. Wala tayong pagmamayari kung paano pinanganak ka sa mundong ito. Wala kang daladala. -dala. Ganun din, mamamatay kang walang daladala. -dala. Sabi mo, sa ka pinagkatiwala ka lang ni Lord. So sabi rito, at ipinagkatiwala sa kanilang kanyang ari-arian, binigyan niya ng salaping ginto ang bawat isa ayong sa kanilang kakayanan. O oh, listen, ang pagkakatiwala ng Diyos sa iyo ay depende sa kakayanan mo. Malinaw na sinasabi ng Bible, pinagkatiwalaan niya yung kanyang mga alipin depende sa kanilang kakayanan. Kaya kung gusto mo mas malaki pagkatiwala sa iyo ng Diyos, kailangan itaas mo yung kakayanan mo mamahala sa blessing ng Diyos. Parang wala akong kausap ngayon. Ah. Kaya 10,000 lang ang laman ng bulsa mo kasi yan lang ang kaya mong i-manage. Nandiyan kayo? Kung 100,000, kasi yan lang din yung kaya mong i-manage. Whatever you cannot manage, hindi ibibigay ng Diyos. Actually, whatever the things that God has given to you but you cannot manage, mawawala din yun. ba ang ating katawan binigay ng Panginoon. Pag hindi mo kayang i-manage ang katawan mo, Hallelujah, praise God. Kasama ako dyan. Mawawala. Magkakasakit. Pag pinabayaan mo. Ano mang bagay na hindi mo kayang i-manage, mawawala. Or hindi ipagkakatiwala sa inang ng Diyos. Ulitin ko, malino sinabi, binigyan niya ng salaping ginto ang bawat isa ayon sa kanilang kakayanan. So ayon lang din sa iyong ability ang ibibigay ng Diyos sa iyo. Huwag kang magulat bakit ang iba mayroong milyon-milyon. Kasi kaya nilang i-manage yun. Andiyan ba kayo? Sabi sa katabi mo, ayon sa iyong kakayanan. Kaya huwag kang maingit sa iba. Ang kailangan mo, itaas mo yung kakayanan mo to manage sa blessing ng Panginoon. Binigyan niya ang isa, ng limang libong salaping ginto. Ang isa naman ay dalawang libong salaping ginto. At ang isa pa ay isang libong salaping ginto. Pagkatapos siya ay umalis. May datlo, pinakatiwalaan ng 5,000 talents. Yung isumunod ay 2,000. Yung isa naman ay 1,000. Nakita nyo, 5, 2, and 1. Yung pagitan ng 5 sa 2, malaki. Doon sa 2 sa 1. Kasi by economics, makikita mo, ganun talagang buhay. Malayo ang pagitan ng mga sobrang yaman doon sa mid middle class. At yung middle class doon sa may konti lang ang pagitan. Bakit? Ayon sa iyong kakayanan. Sabi mo, uli sa katay mo, ayon sa iyong kakayanan. Kaya ang assignment natin, alam niyo po, listen to me, mga kapatid, JTG, Church International, mga manggagawa ng church na ito, itaas natin ang ating kakayanan pagdating sa pagmamanis ng blessing ng Diyos. Upang lalo kang pagkatiwalaan ng Diyos ng mas malaki. Sumunod so, na dalata, kumilos agad ang tumanggap ng liman libo. Kaya pala may liman libong pinakatiwala si Lord. Kumikilos agad eh. Pansin nyo ba? Kumilos agad yung tumanggap. Misan kaya walang blessing sa'yo, ang hirap mong kumilos. <laughs> Sabi mismo ng Bible, huwag pakainin ng taong tamad. Tingnan mo yung katabi mo. Mukha masipag, di ba? <laughs> Kaya pala liman libo, kasi yung ugali ng lalaking ito, kumikilos agad pag mayroong blessing. Nanya kayo? Sabi sa katabi mo, hoy kilos. Huwag <laughs> kang, wag kang abang ng abang lang ng blessing. Maraming kristyano, ipina sa Diyos ang lahat ng bagay. Yamang sa Diyos naman, ibinigay na niya ang lahat ng bagay. May kausap po ba ako? Amen. Lagi tayo kabang ng abang Lord. Para baga nasa Diyos lagi yung, yung, yung biyaya niya, eh ibinigay na nga niyang lahat. Kasama pa nga ang banal na Espiritu at lahat ng pangako ay yes and amen sa mga kristyano. Tayo lang ang problema, marami ang ayaw kumilos. Nandiyan kayo? Assignment mo, makapagtapos ang pag-aaral. eh anong ginagawa mo? Ligaw ka ng ligaw. Paano ka pagkakatiwalaan ng Diyos? Nanya kayo? Meron kang binigyan ng Diyos ng trabaho. Kung pumasok ka, lagi kang late. Kuha ka pa ng kuha ng, ng ballpen ng kumpanya nyo. <laughs> uwi ka nang uwi ng ballpen. di naman sa'yo yan. Nanya kayo? Ang pinagkatiwalaan, mamaya mababasa natin, ng maliit pagkakatiwalaan sa mas malaki. Idutuloy natin yung basa. Kumilos agad ng tumanggap ng limang libong salaping ginto at ipinangalakal niya yon. Kumita siya ng limang libong salaping ginto. Nagdoble. Gayun din naman ang tumanggap ng dalawang libong salaping ginto ay kumita pa ng dalawang libong salaping ginto. Ngunit, ang tumanggap ng isang libong salaping ginto ay humukay sa lupa at itinagong sa laping ginto ng kanyang Panginoon. Pagkaraan ng mahabang panahon, bumalik ang Panginoon ng mga tauhang iyon at sila'y pinag-ulat. Ano sabi natin noong nakarang Sunday? Sa anumang assignment na binibigay natin isang araw, mag-uulat tayo. May reporting. Mananagot tayo sa Panginoon sa lahat ng bagay na pinagkatiwala niya sa atin. Sabi mo sa katabi mo, kapatid, mananagot tayo. Hoy, gising, mananagot tayo sa lahat ng blessing, sa lahat ng bagay, tungkulin, responsibilidad, kayamanan, relasyon, lahat ng yay, pananagotan natin sa Diyos. Kasi minsan ng buhay natin, para bagang walang, wala, wala tayong pananagutan eh. Yung kanilang buhay, everyday, sa kanilang pagiging kristyano, parang wala silang pananagutan. Sabi mo ni sa katabi mo, mananagot ka lagut ka. <laughs> sa pananagot mo, lagut ka pag mali ang nagawa mo. Isang araw mananagot tayo sa Panginoon. Pinag-ulat niya. Di ba? Yan di yung sabi natin yung nakaraang Sunday. Dumating na yung pag-uulat nila. Lumapit ang tumanggap ng limang libong salaping ginto at sinabi, Panginoon, ito po ang limang libong salaping ginto na iniwan niyo sa akin. Ito naman po ang limang libong salaping ginto na tinubo nito. Sinabi na kanyang Panginoon, magaling, tapat at mabuting lingkod. Halika, makihati ka sa aking kagalakan. Naging tapat ka sa kaunting halaga, kaya gagawin kitang tagapamahala ng malaking halaga. Amen. Kapag talaga naging mahusay kang magmanis ng blessing ng Diyos, doon magi i increase ang blessing mo. 22. Lumapit din na tumanggap ng dalawang libong salaping ginto at ang sabi, Panginoon, ito po ang iniwan ninyo sa akin, dalawang libong salaping ginto. Ito naman po ang dalawang libong salaping ginto na tinubo nito. Tingnan niyo itong sagot ng Panginoon. Magaling, tapat at mabuting lingkod. Naging tapat ka sa kaunting halaga. Kahit pamamahalaan kita sa malaking halaga, makihati ka sa akin kagalakan. Ano napansin niyo? Same statement ang sinabi ni ng Panginoon doon sa nag, nagtumubo ng lima libo doon sa tumubo ng dalawang libo. Parehas ng sinabi niya, no, magaling at tapat na libin, makiha, bahagi ka sa aking kaharian. Ibig sabihin, hindi mahalaga yung laki ng ibibigay sa iyo ng Diyos eh. Ang mahalaga, yung katapatan mo doon sa pinagkatiwala ng Diyos. Naintindihan niyo yun? hindi pinag-uusapan, ito malaki yung binigay na tungkulin sa kanya kaysa dito sa mas maliit. Ang usapan lagi ay katapatan. Hello? Hindi usapan dito, bishop siya, to evangelist, ito, membro lang ito. Walang ganun. Sa karya ng Diyos, hindi. Wala tayo doon sa titulo o pangalan o katayuan sa buhay. Ang laging pananagutan natin sa Diyos ay katapatan. Sabi sa katang katapatan. Parehas lang sinabi niya eh. Doon sa limang libo at dalawang libo eh. Nandiyan kayo? Kaya ulitin mo sabi sa katang ang mahalaga? Katapatan. Gusto mo malaki ang pagkatiwala sa'yo? Kung gusto mo mas malaki, eh galingan mo yung paano ka mamahala. Dahil ayon sa iyo kakayanan, yun ang ibibigay sa iyo ng Diyos. Amen? Sino ito gusto niyang pamahalaan siya ni Lord o pagkatiwalaan siya ng milyon-milyon. O yung ayaw nyo, diwag. Ayaw nyo eh. <laughs> Sino gusto mamahala rito ng multi-million business? Amen. According to your faith, it shall be done unto you. Amen. Alam nyo, ang Diyos is respecter of faith. He's not respecter of our background, our education. No, ang inire-respeto ng Diyos, pananampalataya mo sa Kanya. Amen. Amen. At kung hindi mo makikita yung bagay na ito, at yan lang yung nakikita mo sa buhay mo, na parang kahit na hindi uh, makakain ng almusal, basa may tanghalian, magwo worship ng hapon, ala tsamba ang hapunan, tapos tuwing katapusan, luluhod at Lord, ito na ang putulan na naman ng kuryente. Panginoon. Hindi gusto ng Diyos yun. Anya kayo. Ang gusto ng Diyos, pinasasagana niya tayo. Kaya lang makita mo yung ability mo kung pa paano mamahala ng blessing ng Diyos. Kasi ayon sa iyong kakayanan, yun ang ipagkakatiwala niya. Sumunod, tingnan niyo to. Lumapit naman ang tumanggap ng sanlibong salaping ginto. At sinabi, alam ko pong kayo mahigpit at binipitas ninyong bunga ng hindi niyo itinanim. Inaanin niyo ang hindi niyo inihasik. <laughs> natakot po ako kaya ibinaon ko sa lupa ang yung salaping ginto. Eto na po <laughs> ang salaping iniwan nyo sa akin. Walang bawas, walang kulang, isang libo. So, ang kanyang Panginoon. Masama at tamad na lingkod. Bakit masama? Kasi tamad talaga, wala. Gumawa lang. Walang ginawa eh. Binaon lang niya eh. Masama kasi gusto pa niyang sisihin ang Panginoon niya kung bakit ganun lang ginawa niya. Alam niyo po, yan ang pangit sa maraming kasihan. Sinisisi pa natin ng Diyos kung nasan yung buhay natin ngayon. Nanya kayo? Sabi niya, Panginoon, kaya ginawa ko to kasi takot ako sa inyo. Masama. Ano po eh, mahigpit mo kayong Panginoon eh. Sinisi pa niya ang kanyang Panginoon. Nanya kayo? Pero totoo, tamad lang siya. <laughs> Ay sabihin sa katay mo, bawal ang tamad. <laughs> gusto mong sumagana ka at umaangat ang iyong buhay, kailangan bawal ang tamad. Amen. Sabi niya, Bin binakon ko po, Panginoon. Sabi ng Panginoon, pasama. Bakit gusto pa akong sisihin sa ginawa mo? Hello? Ang katotohanan, wala tayong pepeding sisihi sa ating katayuan sa buhay. H Sige, hindi mo, sabi nga ni Bishop Boy, hindi mo nakasalanan ipinanganak kang mahirap. Pero kasalanan mo kung mamamatay kang mahirap. Hindi eh, kasi ito lang ang gusto ko talaga kay Lord. Kontento na ako dito, Lord. Walang masama sa contentment, yan yung gagaling sa Diyos. Pero misan, ginagamit lang din nating excuse. Hello? Yung salitang contentment, doon sa kaya pa ng Diyos naggawin sa sa'yo. Amen. Amen? Sabi sa katay mo, mas, mas grabe pa kaya kayang gawin ni Lord sa iyo. Sumukot ang kanyang Panginoon, masama tamad ng lingkod. Alam mo palang pinipitas kong bunga na hindi ko naman tanim at inaani, hindi ko inihasik. Bakit hindi mo na lang inilagay sa bako ang aking salapi? Kahit paano may tinubo sana ito. Amen. Kunin ninyo sa kanyang sang libong salaping ginto at ibigay sa may sampung libong salaping ginto. Kanina ibinigay sa mas malaki pa. Kapag kakatiwalaan ka na Diyos, kapag kaya mo mamahala ng mas malaki. Sa lahat ng area ng buhay. Kahit sa trabaho, hindi ka pagkakatawalaan kung di mo kaya yung bagay na yun. Walang, may ari ng kumpanya, at bibigay niya sa isang tungkulin, alam niya hindi mo kaya, at ikalulugi ng kumpanya. Kaya ano kailangan? Pataasin mo yung kakayanan mo. Hello? Sabagat ang bibigyan pa at mananagana, ngunit ang wala, kahit ang kaunting nasa kanya, kukunin pa itapon ninyo sa kadiliman sa labas ng walang silbing. No? Sa labas ang walang silbing taong iyan. Do'y mananangis siya at mga ngalit ang kanyang mga nipin. So makikita natin dito na hindi baganda kinalagyan nung taong pinagkatiwalaan ng Diyos ng isang libon. Isang libon na nga lang eh. Pero mali pa yung paraan ng kanyang pag-iisip doon sa blessing na bigay ng Diyos sa kanya. Sinisisi pa niya ang kanyang Panginoon kung bakit niya ginawa yun. Ulitin mo nga, pwede mang kausapin mo yung katabi mo. kasi may kinakausap tayo eh. Sabi mo, wala kang pwedeng sisihin. Tama. Tama na yung, tama na yung play victims natin lagi. Kasi naman ang gobyerno, kaya ganito ang kalagayan namin eh. Kasi naman, mga magula ko, di ako pinag-aral. Kasi naman, ang dami nating excuses sa buhay. Kung nasan tayo ngayon, binibigay natin yung dahilan sa iba. Amen. Na ang katotohanan, ikaw ang may hawak ng buhay mo. Amen. Lalo kristyano ka na, alam mo na ang salita ng Diyos. Yeah. Dapat tayo ay papunta sa kasaganaan at pagpapala. Amen. Amen ba? So number one, dapat natin maintindihan about money. Money is a blessing. Yeah. Dati po, sabi ko nga sa inyo, noon isip ko noon, nung bata pa ako na nagpastor ako lagi iniisip ko ang pera parang Lord ayoko ng pera kasi baka mapalayo ako sa iyo sa sobrang pag-ibig mo kay Lord di ba Alam niyo yon Yung tulad nung naging eto revelation ko dyan eh Ako e na niyo na rin na i preach ko to eh tulad ng sabi ni David Lord wag mo akong masyadong pasaganain baka makalimot ako sa iyo wag mo naman ako sobrang pahirapin baka masumpa naman kita Tama? Ngayon ang revelation sa akin ni Lord ganito, kasi ginawa ko siyang prayer, Lord, huwag mo ako masyadong pasaganain, baka makalimot ako sa iyo. Itong so, revelation. Ang nag-pray, isang hari. Nag-gets nyo, agad? Kaya yung sinabi niya, huwag mo ako masyadong pasaganain, yung pagpapalang hindi na niya kayang i-manage, kasi hari na siya eh. Ikaw, tambay ka lang naman. <laughs> Hay gising, mga kapatid, binubusan tayo ng Diyos. Gusto ng Diyos sumagana kasi may assignment ka kay Lord. Tulad ng sinabi natin, madalas ang assignment na binibigay ng Diyos sa atin, hindi natin kaya. Kailangan natin ng biyaya ng sa kanyang kapangyarihan. Kailangan natin ng kasaganaan sa buhay natin para mapulfillman yung assignment na yon. Kasi yun na sabi ko nga eh. No? Minsan tingin natin sa pera, hindi maganda yung pananaw natin. Parang ito yung iba, no? Rich people are evil. Narinig nyo na yan? Ha? Ay, mayaman. Baka sindikato. Ganun agad yung konklusyon. Siguro drug lord. Masama agad yung isip natin sa tao masagana, mayaman. Sino may ganung isip? Ay, ayaw nyo umami, di ba hala kayo? Di ba misan ganun yung isip natin? Yung kapitbahay mo nakabili ng ano, nakadungaw ka doon sa bintana o doon sa ano, bakod nyo, ipinapark na yung bagong Fortuner. Uy, naka... may bago siya. Makausap pa mag-asap. May bagong Fortuner. So, yung conclusion mo agad, masaya ba sila? Ganun agad yung conclusion mo. <laughs> Nagahanap ka ng justification doon sa nararamdaman mo <laughs> na bakit pinagpapala sila. Tama. Eh, may bako. ako. Lagi tayong nandun sa justification natin, bakit ang iba pinagpapatikaw? hindi? Ha? Money will make me unspiritual. Ay, sabihin ko sa inyo katotohanan, marami rin mahirap unspiritual. <laughs> Baka nga mas marami pa <laughs> More money, more problems. Yung wala pera, marami rin problema. Baka <laughs> nga mas marami pa Diyos hindi po problema ang pera. Etong malinaw sinabi ni Pablo, 1 Timothy chapter 6 verse 10. For and ano problema? Hindi pera. The love of money is the root of all kinds of evil. And some people craving money have wandered from the true faith and first themselves with many sorrows. Ang problema, sa sa katanong mo, hindi pera ang problema. Pag-ibig sa pera ang problema. Tayo mga Kristiyano, alam na natin, ang una natin pag-ibig, walang iba kundi si Kristo. sabi sa katanong mo, dapat sold out ka na kay Kristo. Ano man ang iyong kalagayan, pinasasagana, may hirap, may pinagdadaan ng pagsubok, suliranin, hindi ka naaalis kay Kristo. Sanang number one sa'yo. At pag nalaman mo na si Kristo yung number one sa'yo, hindi na masama pagpalaing ka na ng Diyos. Siya ang una mong pag-ibig, hindi pera. So, anong problema? Hindi pera. Ang problema, ano? Pag-ibig sa pera. Kaya sabi rin ng Hebreo, ganito, malinaw. Sabay-sabay nga natin basahin, one, two, three, go. Make sure that your character is free from the love of money being content with what you have for he himself has said I will never desert you nor will I ever forsake you so malino sinasabi rito ang character dapat natin hindi walang pag-ibig sa pera ano yung hindi natin yung parang ang buhay mo umiikot lang sa pera tama yung bang pagbago ka matulog pera ang iniisip mo pag mo, pera pa rin ang iniisip mo. At misa kamukha mo na si Jose Rizal, mukha ka ng piso. Iman katabi mo, kamukha naman ni Jose Rizal. <laughs> Hindi yun ang ating laman ng isip. Hindi yun ang ating karakter yung puro pera lang iniisip natin. Alam natin, ang Diyos ay nagpapala at pag pinagpala tayo ng Diyos, alam natin may assignment yung blessing. Alam natin, hindi naman natin madadala yan doon sa langit eh. Pero alam nating may dahilan bakit tayo pinagpapala. Kasi kung hindi mo makikita may dahilan ng blessing, hindi ka da hindi darating ang blessing sa'yo. Nandiyan kayo? Ulitin ko, baguhin na natin yung ating isipan pagdating sa pera. Yung sinasabing, hindi ako maging spiritual pagka may pera ako. Nandiyan <laughs> kayo? Anong sabi ng Genesis chapter 1? Balikan ko lang ito kasi naituro ko na rin sa inyo ito Verse 26, Then God said, Nang nilikha niya si Eva ng ang unang tao, sabi niya, let us make man in our image, after our likeness. Kahawig, kamukha ka ng Diyos. Nasa yung imahe ng Diyos. And let them have dominion. They will reign over the fish of the sea, over the birds of the heavens, and over the livestock, and over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. Ang gusto ng Diyos, mamahala tayo. magdominate tayo dito sa lupa that we will reign here on earth. Hanggang sa Revelation, tingnan nyo ha, Revelation chapter 5 verse 10, you have made them to be a kingdom and priests to serve our God and they will reign on the earth. Ang gusto ng Diyos, ang design ng Diyos sa atin talaga, mamahala dito pa lang sa lupa. Anong tulad na sinabi nga natin kanina, panalangin ni Jesus, Thy kingdom come here on earth as it is in heaven. Huwag tayo magpe-pray lang na Lord kahit mahirap kami dito, basta papunta naman kami ng langit. Kahit ito lang ang bahay namin, maganda naman ang bahay namin sa langit. Nandiyan kayo? Dati, ganun ang isipan. Ngayon, binuksan yung revelation sa ating panahon na gusto ng Diyos mamahala ka dito sa lupa. Anong declaration natin, JTG Church International, lahat sa mga JTG Church na meron tayo sa buong Pilipinas, iba't ibang mga bansa, mag tayo sa seven pillars of society. Sang araw mula sa mga kabataan natin ang susunod na magiging mayor ng paranyake. Sino kaya yon? Tingnan mo katabi mo, baka yan na yon. Pwede ba yon? Imagine mo ha, Imagine, sabi ko nga, imaginein mo lang, yung isang taong sold out kay Kristo, mahal na mahal ang Panginoon, mahal ang church, mahal ang tao, at magkakaroon ng ganong influence? Hello? Marami kasi naghihintay na lang ng langit. Yamang ang gusto pala ng Panginoon, mag ka dito sa lupa. At hindi ka mag dito sa lupa kung mahirap ka. Boom. Sandang kayo? O wala na akong kausap ngayon. Paano gagawin? Ito napakalaga. Make God the Lord of our finances and all other of our life's possession. Laging gawin ng Diyos ang Panginoon ng lahat ng meron tayo. Kasi alam naman natin na meron tayo dahil lang sa Diyos. Letter A, He is the source of all wealth. John 3.27 A man can receive nothing unless it has been given to him from heaven. James chapter 1 verse 17, Every good gift and every perfect gift is from above and comes down from the Father of light, with whom there is no variation of shadow of turning. Psalms 24 verse 1, The earth is the Lord and all is fullness, the world, the world and those who dwell therein. Haggai 2.8, The silver is mine and the gold is mine, says the Lord of hosts. ano kailangan gawin? Gawin si Lord ang source ng lahat ng bagay. Siya ang may-ari ng lahat ng bagay. He, number, let, let be, He is our provider. Ecclesiastes chapter 5 verse 19, As for every man to whom God has given riches and wealth and given him power to eat of it, to receive his heritage and rejoice in his labor. This is the gift of God. Lahat ng bagay, ang Diyos ang nagpo -provide. Yes, ikaw ang nagtrabaho. Sasabihin mo, paano Sino nag provide ako naman na nagtrabaho, ako nagpagal. Kanino galing ang lakas mo? Bakit ka nagising ngayong umaga? Galing di sa Diyos yan. Bakit ka nakakahinga ngayon? Lahat ng bagay, makita mo, ang Diyos ang nagbigay. Letter C, He gives us the ability and strength to acquire wealth and blessing. Ang Diyos din ang nagbibigay ng kakayanan. Anong ibig sabihin sa puntong ito, mga kapatid? Kung gusto mong makita ang blessing sa iyong buhay, makita mo, ang Diyos ang source ng blessing. Hindi ikaw. Nakita niyo yung tatlong alipin? Pinatawag lang niya at binigyan niya ayon sa kakayanan. Nandiyan kayo? Wala sila, binigyan lang sila. Sabi mo sa katabi mo, wala kang may pagmamalaki. Binigyan ka lang ng Diyos. Kung anong meron ka, may dahilan bakit ka binigyan ng Panginoon. Ito, napakagandang talata. Babasahin natin. Deuteronomy chapter, chapter 8, verse 11 to 18. Sundan nyo yung mga talata. Ah. At maglalagay ako rito ng Pastor Blend's Translation. Huwag ninyong kalilimutan si Yahweh na inyong Diyos. Sabi sa katin mo, kalilimutan. Marami kasi tao makalimutin. Lalo pag pinagpapala na maka makalimutin. Totoo. Sabi ko nga, purbahan mo, baka bigang, bigyan tayo ng tigil isang milyon dito. Baka next Sunday, nasa Hong Kong ka na eh. Wala ka na sa, sa church. Sabi dito, huwag niyong kalilimutan si Yahweh na inyong Diyos. Sundin niyo ang kanyang mga utos at mga tuntunin. Kung kayo na bumuhay na ng sagana, na nakatira sa magagandang bahay? Wow! Nakatira ka na sa village ngayon? Wow! Dati naman, sa gilid ka lang. Magagandang bahay ba? Ayala, alam bang ka na nakatira? Wow! At marami ng alagang hayop. no kasi, alagang hayop, yan yung ginagamit ng kamelyo, kabayo, pang sasakyan nila. Marami ka ng sasakyan. May SUV ka na, meron ka ng uh, sports car meron ka ng electric ano? ano <laughs> yan? Ha? Naibay ha? May e ka na. Marami ka ng alagang hayop o marami ka ng sasakyan. At marami ng naipong pilak at ginto. Marami ka ng pera. Lahat na ng banko, meron may BDO ka, ah, BPI, China Bank, East West Bank. Hindi mo alam kung saan pa ilalagay. Meron ka pang kahadeho, ano? Yun na yun, sa bahay nyo. May bolt ka sa bahay mo. Hindi mo alam, saan mo ilalagay? Ito sabi ng Bible. Huwag kayong magmamalaki. Huwag niyong kalilimutan si Yahweh na nagpalaya sa inyo mula sa pagkalipin sa basang ito Sa translation ko, huwag kayong magmamalaki, huwag kang mayabang, oy. Huwag mong kalilimutan si Yahweh na nagpalaya lang sa inyo. Dati ka lang namang adik eh. pinalaya ka lang sa bagulo mong buhay noon? Nagkaroon ka na ng konti, kala mo. Sino kayo? Who are you? Mula sa pagkalipis sa masang Egypto, verse 15 siya ang pumatnubay sa inyo sa inyong paglalakbay. Sa malawak at nakatatakot na ilang na puno ng makamandag na mga ahas at alakdan. Siya ang pumatnubay sa inyo. Ang dami niyong hinarap na mga ahas. Mga ahas na taong gusto kang sirain, gusto ang di ba, gamitin. Nakaahong kayo sa mga bagay na yon, Mga pinagdaanan niyo sa buhay. Nang wala kayong mainom, nagtabukan siya ng tubig mula sa, inyong sa isang malaking bato nagbukas ang Diyos ng opportunity. Malala, maalala, malalaman mo yun. Dati naman wala ka, nag, nag ka ng kakayanan ng Diyos, nagbigay si Lord ng opportunity sa'yo. Kayo pinakain niya roon ng mana, isang pagkain hindi niyo kilala. Pinaranas niya kayo ng hirap para kayo subukin. O ba, meron din palang assignment ang pagsubok para subukin ka. Nanya kayo? Kaya sabi sa katabi mo, yung kahirapan, ipasa mo yan. Assignment mo rin yan. Hello? Malinaw oh. Pinaranas niya kayo ng hirap para kayo subukin. Aba, pati pala yung kahirapan natin, isa ring assignment na ano, maipasa mo. Amen. Bakit sinabi ng Bible, si Jesus ay naging mahirap upang yung mga mahirap ay sumagana? Tama ba? Kaya sabi mo sa katabi mo, ipasa mo yung kahirapan. Sino rito gustong ipasa ang kahirapan? Taas ang kamay. I declare and I pray. Mula sa mga manggagawa ng Jesus the Gospel Church, wala na yung magiging mahirap. Alam niyo ba, ito ha? ito, ito sa Revelation. Tingnan niyo to. Pag binasa niyo ang kwento ni Jesus habang siya'y nagmi-ministeryo, lahat ng kanyang struggle or yung kanyang hinarap na hamon, walang kinalaman sa pera. Hindi niya, hindi niya problema ang pera. Pansin niyo ba? Isang araw lumapit si Pedro. Sabi niya, Panginoon, kailangan tayo magbayad ng buwis. Ano sabi ni ano, Jesus? Maminggit ka at doon sa bibig ng isda, magbayad ka. May makukang pera, magbayad ka ng buwis. Hindi problema ang pera eh. Nung Sunday, pinag-usapan natin, nagpakain si Jesus ng limang libong lalaki, hindi kasama mga bata at mga matatanda, 20, 20,000 na tao. Anong sabi ng mga apostol? Panginoon, Lalabas kami para bumili. Anong ibig sabihin? Anong conclusion May pera silang pambili. Nanya kayo? Hindi problema o hindi nag-struggle ni Jesus ang pera. Huwag mong gawing struggle sa buhay mo ang pera. Oh, mabuksan yung isip nyo. Sabi sa katay mo, aha. aha. Aha moment. Magkaroon ka namang aha moment ngayon na aha, ganun pala. Okay, aha. Sabi mo, sabi amin, aha. Huwag mong gawing struggle sa buhay mo ang pera. Etong totoo, ha? Hallelujah, praise God. Hindi problema, makinig kayo, hindi problema ang pera. Kasi ang daming pera sa mundo, eh. Sabi sa atin mo, hindi mo problema ang pera ang problema mo, hindi mo alam paano kumuha ng pera. <laughs> ang problema natin, hindi mo alam paano mag-produce ng pera. Kasi hindi problema ang pera. Nagkalat ang pera eh. Araw-araw, milyong-milyon na piniprinta sa buong mundo. Bilyon. Hindi problema ang pera. Ang mimuli sa katawin mo, mo siya sa mga mata niya. Ang problema mo, hindi mo alam paano mag-produce ng pera. Pag nakita natin may prinsipyo ang Bible tungkol sa pagpuproduce ng wealth na unang number one na maintindihan mo sa Kanya nang galing ang kasaganaan. Huwag kang magmamalaki pag pinagpala ka na ng Diyos. Laging all glory, all honor pa rin sa ating Panginoon. Kung nasan ka man ngayon, ano man ang yung katayuan, ano man ang pagpapalang meron ka, wag mong makakalimutan dahil lang sa biyaya ng Diyos, dahil lang sa Kanyang pag-ibig. Amen? Pinalaan sa kayo ng hira para kayo subukin turuan magpakumbaba. Ang lahat ng isa, ikabubuti rin ninyo. Kaya't wag na wag niyong isipin na ang kayamanan niyo bunga ng sariling lakas at kakayanan na, nalinaw, no? So, bahalit, alalahanin ninyong si Yahweh na inyong Diyos ang nagbigay sa inyo ng lakas upang yumaman kayo. Ginagawa niya ito bilang pagtupad niya. Ito ng dahilan. Yun yung assignment eh. Pagtupad niya sa kanyang pangako sa inyong mga ninuno. God has laid out the assignment for money. Ang Diyos ang naglatag eh, ng dahilan. Letter A, mula sa talatang yon to establish his covenant and extend his kingdom. Deuteronomy chapter 8 verse 18 and you shall remember the Lord your God for it is he who gives you power to get wealth that he may establish his covenant. God is a God of covenant. Kaya nga ang Bible nahati sa dalawang tipan, the Old Testament and the New Testament, the Old Covenant and the New Covenant because God is a God of covenant. Kaya kung wala kang covenant sa blessing mo, wala. Walang mangyayari. Dapat makipag-covenant ka. Amen. Nandiyan kayo? In-establish, binigay niya blessing kasi to establish his covenant, may, pag, may pangako ang Diyos eh. At ang Diyos hindi tulad ng tao kapag nangako, hindi tuto pa rin. Ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako. Nandiyan kayo? Kaya sabi ko nga eh, mapalad yung mga magulang na naritong ngayon ikaw ang kristyano sa inyong pamilya. Ikaw ang nagsimula ng pananampalataya sa inyong pamilya. Mapalad ang iyong magiging mga anak. Kung nasan kami ngayon, ako personal, kung nasan ako ngayon sa paglilingkod, sa buhay o anumang meron ako, dahil may mga magulang ako, Bishop Boy Ramos, Bishop Mami Meto Sina Ramos, na nagsimula ng covenant sa Diyos. Nandiyan kayo? Salamat sapagkat ang Diyos ay nakikinig sa atin. nakikipag sa atin. Kaya sabi sa katayong makipag ka sa blessing mo. Sa mga may negosyo rito, makipag kayo. Lord, bless mo to Panginoon. And then, anong gagawin mo? Nandiyan kayo? Ah, Lord, naalala nyo si, ano, si Colgate. nakipag siya kay Lord. Sabi niya, lahat ng blessing ko, babalikta rin niya. Ang tithes, dapat 10%. Ang ginawa niya, 90% ibibigay niya sa church. Kaya naman ang Colgate, pinagpala. Pag bibili ka ng toothpaste sa bibili mo, pabili nga ng Colgate yung Pepsodent. Ang kilalang toothpaste, Colgate. Kasi may covenant eh. Kaya sabihin sa katang makipag-covenant ka. Sa blessing mo, kapatid, sa buhay mo mismo, makipag-covenant ka. Lahat, ang Diyos kasi nakikinig sa covenant. Establish this covenant which is sort to your fathers as it is this day. Letter B, to provide for the basic needs of our families. Kaya may dahilan ng blessing kasi para din sa yung pamilya. I-provide mo yung pangangailangan na yung pamilya. 1 Corinthians 12, verse 14, Letter B, for the children. Oath not to lay up for the parents, but the parents for the children. Ang mga anak, walang pananagutan sa magulang. Ang magulang ang may pananagutan sa anak. Kaya walang kristyano yung magsasabi, anak, pag-aaralin kita, iaahong mo kami sa hirap pa. Balik. Naghirap si mama sa'yo, sobra. Lahat ginawa ko na sa'yo, si papa mo. Naghirap, nagpuntas. Kaya ikaw ikaw naman ngayon, tapos ka sa pag-aaral, ikaw naman. Huh? Nanya kayo? Huwag tayong mga magulang umasa ko ano man ang ibibigay ng ating mga anak sa atin. Wala silang tungkulin para sa atin. Tama? Pero kinakausap ko naman ng mga anak. Mga anak, bagamat wala kayong pananagutan, sinabi ng Biblia, tumanaw naman kayo ng utang na loob sa iyong mga magulang. Pag pinagpala naman kayo, huwag niyo kalilimutan ng magulang ninyo. Bagamat hindi ini-expect ng mga magulang. Hindi kayo, kayo mag-expect mga magulang. Pero mga anak, mga anak, taas ang kamay mga anak. Pag pinagpala naman kayo, pagpalahin niyo mga magulang. Kung kayo isang araw, mabilan ng bahay lupa si mama at si papa mo, bilan mo. Parang wala akong usap ngayon ah kung kayo mo bilan ng SUV si papa mo, bilhan mo. Sino gano'n ang pangarap? Taas ang kamay. Ay, kasi nakik nakikita, ni Lord yan. Sino lang ang -arap para sa kanyang mga magulang? O yan. Makipag-covenant ka. Bata ka pa lang, may covenant ka na kay Lord. Lord, i-bless mo ako, Panginoon. Hindi ako kakalimot sa iyo, Panginoon. Lahat ng blessing ko may dahilan. Ibe-bless ko pa ang maraming tao. Ibe-bless ko si mama at si papa. Nakikita ng Diyos yan. Nandiyan kayo? Tayo naman, kaya tayo pagpapalain para may maiprovide tayo sa ating mga pamilya. 1 Timothy chapter 5 verse 8, malapit na ako matapos. But if anyone does not provide for his own and especially for those of his household, he has denied the faith and is worse than an unbeliever. Kapag hindi mo kayang provide na pangangailangan ng iyong pamilya, dahil mo pa yung dimana ng palataya. Kaya, mga lalaki, ha, makakabata nandito, huwag muna kayong mag-aasawa kung hindi mo pa kayang i-provide. Yung pangangailangan mo pa nga eh. Humihingi ka pa nga ng bawang sa nanay mo, mag-boyfriend ka na. Ay! Tingin kayo sa akin, mga bataan, ha? Huwag kayong madala lang ng emosyon nyo. Love na love ko na kasi. Ang cute ng dimple. Sige, mahal mo na. Pero ang sabi, mahal ang tuition fee, mag-aral ka muna. Letter C. To give to those who have need. May dahilan ng blessing. Bakit? Sabi sa mo para maging pagpapala ka. Ah. Ephesians chapter 4, verse 28. Ang magnanakaw, iwag nang magnakaw. Sa halit, maghanap siya ng marangal na ikabubuti. Para makatulong sa mga nangangailangan. Pag may trabaho ka na, dati namang magulong buhay mo, dati ka lang magnalakaw. No? Ngayon, pinagpapala ka na ng Diyos, binigay sa'yo ng Diyos yan para makatulong ka sa nangangailangan. Deuteronomy chapter 15 verse 11, For there will never cease to be poor in the land. Therefore, I command you, you shall open wide your hand to your brother, to the needy and to the poor in your land. Laging may mahirap sa inyo. Kaya tumulong kayo sa mahirap. Nandiyan kayo, JTD Church Family, lalo tayong maging tumulong sa iba. Ito kasi misan isipan natin, pagtulong natin, laging merong ano eh, uh, iniisip may kapalit, may iniisip tayo misang katwiran, pag ko kaya to, baka gamitin lang sa drugs, no? Pero minsan, dahil sa karup, mo, ano, magiging maramot mo, ayaw mo magbigay. Giyagawa mo lang ng dahilan. E di kumuha ka na ibang paraan. Paano ka ba makapagbibigay? Bumili ka ng pagkain. Bumili ka ng mga candy na sasakyan mo. Magbigay ka. Lagi sa pagbibigay tayo. Dahil lalong pinagpapala ng Diyos ang taong mapagbigay. Amen. Ah, sabi tayo mo, lalo ka pa maging giver. Maging generous ka pa. Amen. Kasi yan ang pinagpapalan ng Diyos, yung merong generosity sa puso. Amen. Matthew 13, verse 16. Na, Hebrews 13, verse 16. Do not neglect to do good and to share what you have. For such sacrifices are pleasing to God. Nagigawa ng mabuti. Amen. Nagugutong pakainin walang, bad, walang damit, bigyan ng damit. Lagi tayong may binibigyan ng tulong. Ito, kento ko lang sa inyo. mga, yung church natin sa Manila, pinagpapasura natin, yung laging natutulog doon sa tapat ng church namin, doon sa gilid ng church, Manila po eh, Manila City. Kaaway ng mga full-time namin sa church kasi makalat, magulo, mag ng basura, tapos iwan ng naka ano yung mga basura doon sa tapat ng church. Sang araw, nagalit ako, sabi ko sa kanya, "Bro, kinalat mo, ibalik mo naman. Mali yang ginagawa mo eh." Pinagalitan ko. Nung pagtalikod ko ng usap si Lord sa akin, sabi ni Lord, "Hindi ganyan ang paraan. Balikan mo." Dumukot ako ng pera, binigay ko isang daan. Sabi ko, "Brad, linisin mo at tuwing lilinisin mo, may isang daan ka sa akin." Mula noon, naging magkakampi na kami dating dating ano yun, galit sa church, dating laging masungit sa church. Ngayon, pag dumarating, oh, nandiyan si pastor. Siya na naglilinis nung harapan ng church namin. Isang daan lang yung binigay ko. Nanya kayo? Gumawa ng paraan, paano tayo makakatulong pa sa iba na maisishare natin ang gospel kasi may dahilan, ulitin ko, ang blessing mo hindi lang yan para sa'yo, masayang buhay, ma masarap kumain, lahat ng gusto mong pagkain. Itong realidad ng buhay. Habang pag pagbata ka pa, lahat may mo kainin, pero hindi mo mabili. Pag tumatanda ka na, kaya mo nang bilhin lahat, pero hindi mo naman pwedeng kainin lahat. <laughs> Tama? Ganun ang buhay maikli lang ang buhay natin. Totoo lang. Parang bula lang yan. Ngayon, nandito, pagdaka, mawawala. Kaya, habang nandito ka sa mundo, may assignment ka at pinagpapala ka ng Diyos, makin-blessing ka sa iba. Kung kaya mo magpa-aral sa mga hindi kaya mag-aral, magpa-aral ka. Tapos yung magulang noon, sharean mo, pagtapos mong gawin. Huwag mong gawin dahil may kondisyon ka. Gawin mo muna. Sasabing ko sa iyo, ang bilis tatanggap kay Lord yan. Hello? Amen. Yung na ng balot sa inyo, binan mo, wag ka nang, wag tumawad, balot lang yan eh, tumatawad ka pa. Dagdagan mo. Makanong balot ngayon? 25? Mahilig ka magbalot, no? Gawin mong 50? Isa lang binin mo, gawin mong 50? At bib bibigay sa iso, hindi, wag na. Born again ako eh. Wow. Gamitin natin yung blessing sa paggawa ng mabuti and to extend the kingdom of God. Hello? tang sabi sa katanong, mo, tanggalin mo yung pagiging maramot mo. Kasi yung utak natin eh, laging baka mawalan ako, baka mabawasan kami, kailangan ko rin. Ang hindi mo nakikita yung prinsipyo na sinasabi ng Biblia, mas pinagpala ka pag nagbibigay ka. Amen Amen ba? Eh sabihin sakay mo lalo kang mag maging mapagbigay. Romans chapter 12 verse 6 to 8. We have different gifts according to the grace given to us each of us. May iba't ibang kaloob eh. If your gift is prophesying, then prophesy in accordance with your faith. If it is serving, then serve. If it is teaching, then teach. If it is to encourage, then give encouragement. If it is giving, then give. Genero, generously. If it is to lead, do it diligently. If it is to show mercy, do it cheerfully. Kung ano man yung regalong binigay ng Diyos sa atin, gawin natin. Ito maganda, meron palang binigyan ng Diyos ng kaloob na maging generous o mapagbigay. Sinong gusto yung ganyang gift? Ha? Ang sarap ng ganyang gift, yung hindi, hindi ka nahihirapan pag nagbibigay ka. Masaya kang nagbibigay. Amen. Kasi may mga taong nagbibigay parang yung puso. Lord, mayroon to. Kaya pag giving time, natutulog, inaantok, nasi-CR, naiihi. Iba parang lokaret na tingin na tingin sa taas. <laughs> giving time. Parang lokaret. <laughs> Kasi yung puso eh, ang issue lagi ng pagbibigay puso. Eh, meron sa atin mo, born again ka na. Binigay nga ni Christ ang kanyang buhay para sa atin eh. Iniwan niya ang kalangitan para tayo mga hindi tagalangit ay mapuntan ng langit. Siya ay naging mahirap at dukha para tayo mga ay yumaman. Kaya, ulitin mo, sa atin mo, may dahilan ang blessing mo. Money kept in hand cannot perform its assignment. Yung perang nasa kamay mo lang, hindi makapag-perform ito ng kanyang assignment. Sabi mo sa katawang mo, pakawalan mo. Yung iba, ipit na ipit. Nalala ko yung lola ko eh. Lola ko noon, yung pera noon nasa ano, ilalim ng kanyang uh, panloob na damit. Pag kinuha mo, may panyo, may, may, may tali. Pag buksan mo, may papel. Pag binuksan mo pa, meron pang plastik sa loob. Ang daming ano? Pag binuksan mo, limang piso. <laughs> you know, kasi limang piso, malaki na 'yon eh. Tagong-tago 'yung pera. Hindi mo pa kukuha agad. Tandaan nyo lagi. Ang blessing natin pag may may, may blessing ka, meron kang tights, may offering ka. Meron kang itatabi sa pangangailangan mo. May panggasos ka. Pero 'wag kang makakalimot na may pang- tulong ka. May pagbigay ka sa nangangailangan. Lagi nang may, kahit sabi mo lang sa simula, 20 lang yan, pero pantulong. Lalaki ng lalaki yan. Makikita mo eh, dati 20 lang itinatabi ko sa pantulong, ngayon, 2,000 na pinantatabi ko. Wow! Ibig sabihin, inaangat ng Diyos. Kasi pag pinagkatiwalaan ka sa maliit, pagkakatiwalaan ka sa malaki. Pero hanggat hawak mo yan, hindi makapag-perform yan ng assignment niya. Eh, ang blessing mo, may assignment. Amen? Proverbs 11, verse 25, A generous person will prosper. Whoever represses others will be refreshed. Proverbs 22, verse 9, The generous will themselves be blessed for they share their food with with the poor. Money in godly hands is a blessing Many. And last verse, 2 Corinthians chapter 9 verse 8 to 10. Magagawa ng Diyos na pasaganain kayo sa lahat ng bagay. Gabi 'no, sa lahat ng bagay. Hindi sinabing sa ilang area lang ng buhay mo sasagana ka. Holistic ang gusto ng Diyos sa buhay natin. Sa lahat ng bagay magagawa ng Diyos na pasaganain ka higit pa sa iyong pangangailangan. Bakit? Upang Ibig sabihin, may dahilan, may purpose upang sumagana kayo para sa mabubuting gawa. Habang binibas ka ni Lord, lalo kang gumawa ng mabuti. Sabi ko nga kanina, kung kaya nyo magpaaral nang hindi kaya mag-aral, gawin nyo. Eh may pinag-aaral pa po kami tatlo eh, eh, di gawin mo ng apat. According to your faith, it shall be done unto you. Nanya kayo? Kung may conviction si Lord, gawin mo lang. Nanya kayo? May baka time naman na, halimbawa, birthday mo, imbis na mag-celebrate lang kayo, kainan, punta ka doon sa mga squatter, pakain ka. Then share the gospel. Habang sumasagana ka, lalong sumasagana naman sa iyo, yung paggawa ng mabuti. Tanong mo yung katabi mo, kailang kahuling tumulong? Kasi may dahilan ang pagpapala. Amen. Money has an assignment. Tayong lahat ay tumayo. Last point, bago habang tayong nakatayo pumunta ang worship team, listen to this.